kabaryo! Magandang gabi! Say hi! Hello! Yan, yaman din lamang na nandito tayo sa syudad. Yan, let's tour around Naga City ngayong gabi. Kasi gabi tayo pupunta para konti yung tao. Hindi masyadong delikado. Konti yung mga kasalutin natin. Yan. Samahan niyo po kami. Let's go! Let's go! Yeah, at bago po tayo magpatuloy sa ating paglalakad-lakad mga kabaryo, yan, ano lang po, konting trivia about Naga City. Yan, Naga City po, Naga, tinawag na Naga yung Naga before yung pagdating ng Spanish kasi maraming Naga, puno ng Naga, or yung Nara tree. Yung local term for Nara tree, Naga. Trees pala kasi madami. Kaya Nara trees. Yeah, and Naga City is the third oldest Spanish royal city in the country after Iloilo and Manila. Yan. So, for more in-depth story about that or discussion about that, about Naga City, yan, hopefully makausap natin yung experts pagdating sa field na yan, and we're gonna upload a video of the discussion soon mga kabaryo yan. So, and yan, ang Naga City po is also called the Queen City of Bicol or the Heart of Bicol. So, kasi nasa central location, yung location niya nasa center ng Bicol region. So, it is also called Maugmang Lugar or the Happy Place. So, masasaya yung mga tao siguro dito. And also, it's the pilgrim city of Naga. So, it's the destination of largest Marian pilgrimage in Asia. Yan. So, ang dinadayo po dito mga kabaryo, yun yung Our Lady of Peñafrancia. So, yung feast niya in September, usually 9-day, or sabihin na natin, actually, it's a month-long celebration. So, ito yung mga dinadayo nito. And, actually po, yung mga OFW natin, kahit saang part ng mundo, minsan may mga satellite activities sila during September kasi, especially kung hindi sila makakauwi ng Naga, so, they do their own in their respective area. Yan po mga kabaryo. Yan, Naga was founded as Nueva Caceres in 1575 by Captain Pedro de Chavez. So, siya yung nagbinyag sa Naga City. So, noon hindi pa naman siya Naga City, pero parang Naga, na parang baryo na ang tawag Naga. Yun. So, it was renamed as Naga in 1919, in the year 1919. So, and it became a city in June 18, 1948. Yan mga kabaryo. So, bago pa naging Naga City yung Naga, baryo muna siya. So, and yung settlement po niya is at the bank of Bicol River. And kasi di ba yung means of transportation ng mga panahon na yun, through boats, yung mga ships na yan. So, kaya doon sila nag-settle. Mas madaling mag-move. Yan. Yeah, those who want to tour Naga City po, mag-check lang po kayo kung ano ba yung mga requirements, kung paano makapunta dito, or if open ang city to accept tourists. Yan, and also we have to observe proper health protocols mga kabaryo kung pupunta po kayo dito. So, kung hindi na makapaghintay, yan, yung sobrang layo talaga po, yan, tara, samahan nyo na lang po ako na mag-tour around Naga City, mga kabaryo. Yan, let's go! Yeah, at tulad po ng sabi ko kanina, gabi kami lumabas para konti yung tao. Kasi pag araw, medyo madaming mga naglalakad-lakad dyan. So, at least pag gabi, konti lang yung mga makikita mo at makakasalubong. Kaya, medyo safe. Yan, thank you. Let's go! Pero, observe pa din po tayo ng
proper health protocols mga kabaryo para safe na safe po talaga. Yan. Yeah, at dahil mukhang marami-rami na akong mga sinasabi mga kabaryo, yan, dito na muna tayo sa Plaza de Nueva Caceres kung nasaan yung ORAGON Monument in Naga City. So, merong dalawang marker ito. Merong in English and merong doon sa in Bicol. So, basahin natin yung sa English. So, ORAGON is a two-part visual display that captures the heroism of Nagueños by portraying two forms of bravery, with a central tapestry dividing the two juxtaposed narratives. Crafted by artist Jose Barcena Jr., grandson of Federico Barcena, who carved the monument to the 15 Bicol martyrs at Plaza Quince Martires, it was commissioned by the city government of Naga under the leadership of Mayor Jesse Robredo. Bravery in Peace depicts Naga City's native ruler and warrior in full battle regalia, standing valiantly to face rather than run away from Spanish forces. A powerful reminder that Nagueños are gifted with courage and strength to face any challenge in life. Beside him sits Babaylan, a priestess signifying the esteemed position of women. A native boy symbolizes simplicity and trust in himself. The adolescent boy pointing to the ruler portrays reverence and obedience to their leaders. Facing them is the Spanish conquistador Captain Juan de Salcedo, who brings with him two instruments of colonization. One, the use of force symbolized by the Spanish soldier, and the evangelization of Catholic faith by the Spanish missionary. The ancient Nagueños welcomed the latter and resisted the former, a testimony to their wisdom and capacity to withstand threats and welcome goodness. Bravery in times of war portrays the Nagueños' indomitable courage to fight for freedom, exemplified by figures of two prominent revolutionaries, Corporals Elias Angeles and Felix Plaza. On the third night of the Peñafrancia Triduum on September 18, 1898, they mounted a surprise attack on the Spanish government, forcing the governor and the Castilian community to seek refuge in church premises and eventually capitulate to the triumphant native forces the next day. Bravery in life is depicted by tapestry at the center of the monument. A powerful symbol of the Nagueños' courage to measure all experiences, good or bad, happy or sad, up or down, and see them as singular reality called life. It is also an invitation to realize that in spite of diversity, they remain united as one because of shared history and common vision. Grabe, pilipit na yung dila ko mga kapari, mga bayan. So ito pala, it was unveiled on the 18th day of June 2010 during the 62nd Charter Day celebration of Naga City. Ay, salamat natapos din. Pilipit yung dila ko dito sa pagbabasa na to eh. So, ito po yung ORAGON Monument in Naga City at Plaza de Nueva Caceres. So, at dito pala po sa part na ito dumadaan yung, yung Divino Rostro at si Nuestra Señora de Peñafrancia during the pluvial procession. So pag isasakay doon sa pagoda pabalik sa Basilica, so dito po yung daan niya. And across from the ORAGON Monument in Plaza de Nueva Caceres is the Naga City People's Mall. So yung tawag dito ang Mall kan Masa, or NCPM, Naga City People's Mall. So ito yung old public market po dito was considered to be the largest single roof wet market
in Asia when it was inaugurated in 1969, mga kabaryo. So, sobrang laki niya talaga po. Yan, so ground floor, andyan yung mga dry goods. Kung ano-ano, may mga dyaryo dyan, andyan yung mga flowers, mga bigas, may mga parlor din dyan, yung mga damit pang kasal, kung ano-ano pa yun. Tapos, sa second floor, andun yung meat section. Tapos, yung fish section, malaki yung ano niya. Tapos, may gulay din, may mga gulay. And, sa taas po niyan, rooftop, doon yung bagsakan. So, yun, mas mura doon sa pinakang taas na yan. So, by the way, sa second floor pala may mga ukay-ukay dyan. Mga ukay-ukay, mga mura. So, tapos, yun. Sa taas yung bagsakan, mga murang mga gulay, kung ano-ano, doon sa taas. Mga fruits. Yan. Doon po, dito kami namimili kasi mura nga talaga. So, unless kailangan. Yan. Pero, ito po, maraming tao dito pag early morning, pero usually, ang bagsak ng early morning tsaka hapon. So, madami pong namimili dito. Yan. So, ito fish section lang po ito. Sa may river, sa may Bicol River na ito. So, yan. Ito. So, sobrang laki doon pa doon sa may mga maliwanag na part na yun, mga kabaryo. So, ganyan siya kalaki. So, sa kabilang side pa lang po kami, ha. So, doon pa sa kabila, mayroon pang niyan, sobrang niyan po talaga laki. So, at dahil kanina ko pa na-mention si Nuestra Señora de Peñafrancia, so pupunta po tayo dito sa Church of Nuestra Señora de Peñafrancia. Basahin natin itong historical marker. So, the early church dedicated to Nuestra Señora de Peñafrancia was built about 1711 through the generosity of Reverend Miguel de Covarrubias as a vow offering for blessings he received in his youth. The present church was built about 1750 by Bishop Isidro de Arevalo and repaired and improved in 1876 to 1877 by Bishop Francisco Gainza. The image was solemnly crowned by retired Reverend Guillermo Piani on September 20, 1874 ba ito? Wait lang. So basically po ito yung unang bahay ni Nuestra Señora de Peñafrancia. So kaya during translation procession, so alam na ng mga mga Christian brothers na, so dito po nag-start yung translation. So before i-transfer si Nuestra Señora de Peñafrancia doon sa Cathedral, so we will go to Cathedral later. So dito muna po nagmimisa dito, and then yung procession mag-start po dito. So dito naka-stay si Ina. So that's what we call her. Before ginawa yung Basilica na kung saan nandoon na siya ngayon. So later pupunta po tayo doon. So ito yung ito ba 15 Stations of the Cross. So dito lang sa may labas ng church. So, ito. Dahil madilim na yan. Madilim na. Wala nang tao halos. Wala kaming masyadong nakakasalubong. Pero may mass. So, ito. Ganda. So, at dito din po sa labas, yung Plaza de Covarrubias.
kung nasaan yung rebulto ni Father Miguel Robles de Covarrubias. Ayan, basahin natin yung kanyang marker. Father Miguel belongs to a Spanish family from San Martin de Castañar, where an image of the Blessed Virgin was found in slopes of Peñafrancia. With his family, he came and stayed in Cavite in thanksgiving for the blessings he had received through the help of Our Lady of Peñafrancia when he was still a seminarian of the University of Santo Tomas. Father Miguel promised to build a stone shrine of Our Lady of Peñafrancia along the bank of Pasig River in Manila. He was invited by Dominican Bishop Andres Gonzalez, his former rector at Santo Tomas Seminary, to serve as a priest in Nueva, Caceres. He became a priest in Naga Cathedral. He became provisor and vicar general of the diocese. At the request of the Cimarrones, he built a chapel along the bank of Naga River. In 1710, he commissioned the making of the image of Our Lady of Peñafrancia and continued to promote the devotion to Ina. Yan po, si Ina yung hawak niya dyan sa kanyang left hand. So from here, mga kabaryo, magtatawid tayo ng tulay going to Basilica Minore. Yan. It is called the Minor Basilica of Our Lady of Peñafrancia. So, punong-puno ito ng tao during the fluvial procession. Tsaka yung pag September, yung mga devotees pumupunta po dito. So, yan. Medyo madilim lang kasi nga, gabi nga. So, ito po. So, pumunta kami dito around 7 or 8. So, iyan po, pasara na sila. So, and, yan. Hinayaan naman kami na makapasok to take pictures and footage. So, and by the way pala po, so medyo recent lang ito kasi yung groundbreaking niya was in 1976. And natapos yung church in 1982. So, and I'm proud to say na yung yung tiyuhin ko, isa sa mga karpintero. So, naggumawa po dito. So, ito, doon siya, umaakit-akit siya doon sa mataas na part na yan. Tapos, nung bumisita yung nanay ko, nakita yung tiyuhin ko andun sa taas. Nako, masyado siyang nataranta kasi baka daw mahulog. So, ito po. So, yan. Yan yung po image ni Ina. Yan po yung si Ina, nasa taas siya. So, iba po yung way para makapunta dyan sa taas for the public. So, hindi po dito. So, basically, the church is empty. Kasi sabi ko nga kanina, pasarado na. Nakiusap lang kayo doon kay Kuya na magtitake lang po ng fit pictures. Yan, pumayag naman siya. Thank you, Kuya. Shout out sa iyo. At punta na po tayo sa PORTA MARIAE. So, ito ang isa sa entrance. Papasok sa Metropolitan Cathedral. So, dito po dinadaan si Nuestra Señora de Peñafrancia during Translation Procession. At dito din siya dumadaan pag pauwi na siya doon sa Basilica. So, dito din yung daan niya. So, ang PORTA MARIAE po is a Latin word which means Marian Gate. So, ginawa po ito to commemorate the tercentenary or the 300 years of the devotion to Our Lady of Peñafrancia. So, ito po, na-open ata ito noong September 9, 2010. So, it's like 10 years pa lang po ito. So, at dito na po tayo sa grounds ng Naga Metropolitan Cathedral. So, yung formal name niya is Metropolitan Cathedral and Parish of St. John the Evangelist. So, ito po, yung sobrang daming tao dito during Translation Procession. So, except this year kasi walang festivities ngayong taon kasi dahil dun sa COVID nga. So, ito.
Wala, hindi mahulugang karayom din yung tao dito kapag traslasyon. So, nandito si Ina for the 9-day novena during the second Friday of the month of September. So, bago siya ibalik doon sa Basilica through the fluvial procession. So, ito po. So, nagkataon na nandito kami. Merong mass. Ito po. Pasok tayo. Nothing is impossible with God. There is Ito po yung loob niya. So, yung mga art na yan. So, sinadya po yan for protection from earthquake. From big earthquake. Madaming tao ngayon. So the first church was established after the creation of the Archdiocese as the Diocese of Caceres in 1595. So yung first church po ginawa noong 1955. But then it was destroyed by the fire in 1768. So kaya nasira. So itong present cathedral was built in 1808 and finished in 1843. Yan po. Nag-start sila mag-rebuild in 1808. So, but then, nagkaroon ng earthquake in 1820. Nagkaroon ng typhoon in 1856. So, yung restoration is in 1862 and in 1879. So, kasi 1887 nagkaroon ng earthquake ulit. So in 1890 ni-repair siya. Ito na po. Pero actually hindi po ito yung na-repaint na siya. Hindi yan yung kulay na before. So and in the late 90s, andito po ako tinamaan ng yan yung isang birthday ate, yan tinamaan ng kidlat. So, andito ako sa ground na ito. So, yun, natalsikan nga ata ako nung nung peraso ng galing dun sa taas. So, but then, thank God, I'm safe. So, sobrang ganda ng church na ito mga kabaryo. So, and nami-maintain na po nila ito. And kung hindi nga lang po nagko-COVID, marami talagang pumupunta dito ng mga devotees. Yan. So, ito po sa may left side ng church. So, ito yan. Yung sa may likod na yan, yung Naga City Parochial School. School for boys, and yung canteen. And another chapel. Isang tumbling po from Naga City Cathedral itong Holy Rosary Minor Seminary. So ito tayo sa isang gate. So hindi naman ata masyadong ginagamit ito. So, pero ito isa din itong daanan. So pupunta tayo doon, maglalakad tayo dyan dito, and then kakaliwa. Doon yung main gate nila, and yun yung sa PORTA MARIAE. So, ayan. Ito tayo sa side, sa labas lang po tayo. So, dito lang po tayo mga kabaryo sa facade ng Holy Rosary Minor Seminary. So, itong nasa right side natin. So, ito yung building nila. It's a very old building. Yan po.
So actually, the Holy Rosary Minor Seminary was founded in March 1793 by Archbishop Antonio Gallego of Manila. So yan po. Hindi po ito yung unang ano niya, hindi ito yung unang ano ba ito? Ito yung ano, hindi ito yung dito talaga yung site of the seminary. So yung former site was in Padian. So it's in Caceres near Bicol River. Doon sa ano ba yun? Doon sa may ORAGON, doon sa may malapit doon. So kaya lang lumipat sila kasi na mas malapit sa church. And yung old na seminary, it was made of bamboo, wood, and nipa. So when it opened in 1793. So may museum po dito sa loob nito. So nakita mo dyan yung mga yung mga damit na gamit pa ng mga former archbishop and yung ibang mga historical artifacts of the church and of the area. So meron po dito. But then it's closed to public kasi syempre paggabi na kami, saka hindi kami nag-inform ahead of time kung pwedeng mag-visit sa loob. Kaya maybe next time we're gonna try to tour inside the museum, pero sa ngayon po dito lang muna tayo sa labas. So maglakad-lakad kasi yun nga, baka sarado sila. So marami-rami din pong pinagdaanan ng seminary na ito bago yan umabot sa ganito. So in June 11, 1978 po. So it was declared as National Historical Landmark by the National Historical Institute as a tribute to its having produced martyrs, patriots, and heroes. So, dito mo nag-aral si Jose Maria Panganiban, Tomas Arreola. So, yung siyam doon sa 15 Bicol Martyrs, dito din sila. And, of course, nag-aral din dito si Bishop George Barlin. So, he's the first Filipino bishop. And dito din si Jose Tomas Cardinal Sanchez and 21 other bishops. So mamaya pupunta tayo doon sa Plaza George Barlin. So makikita niyo yung rebulto ni Bishop George Barlin. So dito na po tayo sa Plaza George Barlin. Sinasabi ko sa inyo kanina. And so George Barlin is the first Filipino bishop in the country. So yan po. He's originally from Baaw, Camarines Sur. So mga 1 hour travel time from Naga City. So doon po sa Baaw, meron ding ganito doon. May din siya, may marker and may rebulto din siya doon. And yan po. Sa likod nito, yan, sa likod ni Bishop Barlin is the Naga City Police Station. Yan yung may Christmas light na yan. Yan po ang police station ng Naga City. So, andito po tayo mga kabaryo sa Archbishop Palace. So, dito yung nakatira si Archbishop and yung ibang mga nakatira dyan. Mga bishops ata. So, and tidbit lang po si former DILG Secretary Jesse Robledo. Dito siya ibinurol. So, nung namatay siya, dito siya. Diyan sa front ng sa kasad niya. Nandiyan yung So, eto po. Ayan ang mga sunflowers. Tawag ba dilim na. So, ang alam ko po din sila, nagkakandak ng anong tawag dito. Yung kumpil, binyag, yung wedding. Nagwe-wedding ba sila doon? I don't know. Basta doon kumpil at binyag for sure. Nanggaano sila dyan. So, and tatawid lang po sa kalsada from the Archbishop Palace and then so, sa harap niya is the
Metropolitan Cathedral. Ito, the Universidad de Santa Isabel. So, yung ano niya, bago siya naging university, it was named as Colegio de Santa Isabel. It was the first normal school for women in the Philippines and in Southeast Asia, mga kabaryo. So, it opened in April 12, 1868. It achieved its university status in August 2001 and was renamed in Universidad de Santa Isabel. So, meron siyang annex campus sa Panganiban, in Naga also, and in Pili. So, USI, yun din tawagan. USI is also known as the Heritage and Historical University of Bicol. So, yan, or it's simply referred to as USI or Santa Isabel College. So, Santa Isabel lang. So, I think po, ito yung facade niyan was the original building. So, kahit yun yung area na yan, at pagpasok mo dun sa may gate na yan, old pa po yung makikita niyo. Pero may extensions na siya, mayroong mga new buildings na. Pero, yan, kikita niyo pa din yung old style building. Yan po. So, and, pagtawid po natin from the USI across from Naga City Parochial School, ito, yung Vincentian Heritage Park. Yan po, So, yan yung mga Vincentian brothers and sisters. Yan. So, medyo madilim na po. Kaya hindi na masyadong kita yung daan. Pero maganda yung dyan. Mag-picture pag araw. Yan. Pero maliwanag pa naman. Nakikita pa naman kami. At another tawid, mga kabaryo, yan, yung Naga Parochial School. Ang school na to is exclusive for boys. Elementary lang ata po. Or baka may high school din, I'm not sure. So, nakapasok na po ako dyan once lang. Kasi yung friend ko, yung anak niya, nag-aaral dyan. So, mga boys lang talaga sila dyan. So, and we're at Ateneo Avenue. Yan, yung area na to. So, ito po sa dulo na yan, dulo na tong street na to is the Ateneo de Naga University. Yan, usually, pag may pasok po, madaming tao yan kahit ganitong oras. So, but since, ano ba to? Online classes na ngayon, stay home ang mga tao, yan, parang ghost town. So, konti lang yung mga nasa labas kasi usually nasa bahay yung mga tao, hindi naman sila nagbo-board dito sa Naga. So, eto, lakad-lakad tayo. And we're at the Ateneo de Naga University. Or simple as adding new. So, ito, ginamit ko muna yung picture. Maliwanag kasi kung yung footage yung andyan kami, hindi masyadong ma-appreciate. So, Ateneo was established in 1940 when American Jesuits took over the Camarines Sur Catholic Academy. So, pinalitan nila in May 2, 1940 to Ateneo de Naga. So, yung former name niya is Camarines Sur Catholic Academy. So, this was the fourth school named Ateneo by the Jesuits. So, naging university po siya in November 18, 1998. So, ang nakikita po natin mga kabaryo, yun yung 4 pillars. Sa likod niyan yung old buildings. And itong sa left na ito, yun yung, ano ba yung nandyan sa left?
stadium ata. Oh, so balik na. So, sa 4 pillars. Ito yung front. Old building po yung old building yung nasa likod ng 4 pillars na yan. So yan po. Yung sa likod niyan, yan old building. And we're using the clear picture again. So ito po naging kampo ng Hapon during the World War II. Pero another topic, doon tayo medyo patikim lang. So at hindi kami nakapaglibot kasi nga madilim. And of course, bawal mag-ikot-ikot unless may permission ni Father President. So, binigyan lang tayo ng chance na makapag-picture ng mga guards doon sa gate. And shout out po sa inyo mga kuya. So, ang mga Atenista po alam kung saan ito. And yan, sa may right side, sa gate. Right side, pagpasok po sa gate, ito, andito yung itong chapel na to. Yan. Kaya nga, madilim. Buti na lang, meron kaming clear na picture. Yan. Ito. And we took a video and picture from outside lang po kasi bawal pumasok. Ito, medyo madilim. So, maybe one of these days, pwede kami pumunta na may araw pa, yung maliwanag. So, eto. Yan. So, at balik po tayo sa sentro mga kabaryo. Yan. At this is San Francisco Church. So, sa sentro siya. So, Paskong Pasko. The San Francisco Church was established in 1578. So it was made of bamboo. So, and ginawa siyang brick in the 17th century. So this is the first church in the region built by the Franciscan friars. At dito din po naganap yung surrender of the Spanish forces to the Bicol revolutionaries, Elias Angeles and Felix Plazo. So, nangyari yun in September 18, 1896. Kaya lang, during the World War II, the church was reduced to rubble. So, and remained in its ruins until the present new edifice was constructed in 1957. Yung bago na yan, yung bagong church building ng San Francisco Church po, ginawa in 1957. So, eto, yan, yung ano po, yan, that small portion was of the original brick in the 17th century. Yan, merong bakod dyan. So, nilagyan po nila ng bakod para ma-preserve yung ating bricks kasi inaano ng mga tao eh. So, tinatambayan, nakakaupo dyan sa mayano na yan. But then, nagkaroon pa ako ng chance na magpa-picture katabi ng historical marker na yan. So, bago nalagyan ng gate. Ewan ko kung nasa na yung picture na yan. Hanapin ko pa. And across from San Francisco Church is the Plaza Quince Martires. Ito, pinatayo po ito in 1926 to commemorate the 15 Bicol Martires. Yan. So, on January 4, 1897, yung 11 po, yung 11 sa 15 martyrs na yan were executed in Bagong Bayan or in Luneta Park. So that was 5 days after Dr. Jose Rizal was shot to death in the same place on December 30, 1896. Yan po. So, sila, ito yung mga martyrs na ito, they were the first victims of Spanish cruelty under the Governor General Camilo G.D. Puvalieja's administration, which became extremely merciless against those
who was considered as traitors to Spain. So, ito po, dito sa 15 martyrs na ito, yung 4, namatay sila while in exile or while in prison. Yung iba sa Africa na exile, so doon din sila na imprison. So, buhay na buhay po yung pangalan ng mga martyrs natin dito sa Naga kasi mostly yung ibang mga barangay dito pinangalan sa ipinangalan sa mga martyrs natin. Meron ditong Abelia, may J. Hernandez, so yung ibang street, yung ibang barangay, yun nakapangalan sa kanila. Kaya buhay na buhay yung mga pangalan ng mga martyrs na ito. So actually po sila yung number 1 example ng tinatawag ng mga Espanyol na herehe at filibustero. Yan, yung mga traidor daw sa bayan. Pero mga martyrs sila, they are considered heroes kasi they fought for the Filipinos. Pinaglaban nila ang karapatan ng mga Pilipino laban sa mga mananakop na Espanyol, di ba? So, syempre hindi sila papayag na apihin ang mga kapwa nila Pilipino at tawaging mga Indio ng mga Espanyol. So, sila po, ang mga martyrs na to. So, sila po mga mga prominent people in Bicol region. So, kaya hindi basta-basta yung mga nila, yung katayuan sa sosyedad, di ba? So meron diyang may kaya mostly, and nakapag-aral, kaya naiintindihan nila ang sitwasyon. And syempre alam mo naman yung nangyari. So ayaw ng mga Spanish ng mga matatalino. So at lipat po tayo mga kabaryo sa Plaza Quezon. Yan yung stage kung saan nakatayo yung mga judges at yung mga officials during military parade kapag Peñafrancia festivities. Pero makikita nyo na may mga sira kasi yan, hindi pa naayos, biktima ng natanggal ng mga nagdaang bagyo. So hopefully po maayos na siya. So, para pag may event soon, sana matapos na yung COVID para magkaroon na tayo ng event ulit. Yan, magagamit na. So, hindi na ganyang, one seat apart. Parang yung ngipin na, may binunot. May binunot kasi natanggalan siya ng, or sumakit. So, minsan po parang hindi mo ma-imagine na very bare siya, lalo at December. So, usually po December 1, may nilalagay sila. Usually, before, nung walang lockdown or wala pa ito ang ating pandemic, ginagawa nila ito ng Christmas village. Yan, sa taas ng stage na yan, occupied pati yung dyan sa harap na yan. Maganda dito yung mga decorations during Christmas time. So, yan, medyo nakakalungkot lang na isipin or makita na ganyan December, pero parang yung babae na very bare, na walang makeup, na samantalang pag ganitong okasyon may siya, yung mga colorete, yan. So yan, wala nang palamuti, as in, tapos nasira pa ng bagyo. So medyo nakakalungkot, sobrang nakakalungkot talaga po yung sitwasyon. At katabi po ng Plaza Quezon ang monumento. Yan yung Plaza Rizal. Para sa ating pambansang bayani. So actually, malaki siya. At least, hindi ganun kalungkot kasi may mga Christmas lights. So yan po. May mga tao din kahit papano. And yan. Pero kahit hindi na katulad before na medyo maraming activities dito paggabi. Yan, apektado po lahat na yung pandemic talaga. So
at least nagkaroon ng chance na makapaglakad-lakad. Yeah, and you're looking at the former Provincial Jail, mga kabaryo. Ito po yung lumang kulungan bago na ilipat yung yung kulungan doon sa kanyang pinalalagyan sa ngayon. So dito po ito yung kulungan before. And then naging din po ata ito, naging post office before yung post office inilipat doon sa may City Hall. Yan. So abandoned na siya, but then it's now a private property. So hindi natin alam kung ano ang balak ng bagong may-ari nito. So wala po kaming picture sa loob kasi malapit na talagang bumigay yung building, and kailangan ng permission sa owner bago mag-take ng pictures dyan sa loob niyan. And yan, may nakabantay po na guard, and yan, hindi nga kami nakapasok. Tsaka medyo hindi safe na maglakad-lakad dyan sa loob kasi nga yan, anytime baka bumigay yung mga building. Yeah, and kita nyo naman po, yan, masyadong madaming madamo. So baka may mga gumagapang-gapang dyan sa damuhan, matuklaw pa tayo. Dito na lang tayo sa labas. So anyway, yan. Ano na lang, yung tira-tira na lang ng former building yung nandyan. So, and good thing na inilipat din po nila yung yung Provincial Jail kasi ito masyadong malapit sa syudad, as in nasa downtown Naga talaga siya. So pag actually malapit yan sa may mall, and then doon sa San Francisco, sa may, as in sa sentro talaga po, kaya inilipat siguro nila. Ito po, yan, parang ordinaryong tulay lang po ito. Pero, para doon sa mga nandito, noong September 16, 1972, para sa mga nandito, sa pamilya ng mga andito, during that time, ito, very memorable po ito. Bago pa naging sementado ang tulay na ito. Isa siyang, yung kahoy na tulay. And bumagsak siya. So bumagsak siya at about 4:20 p.m. on September 16, 1972. So that's when the Colgante Bridge collapsed. It actually marred the Peñafrancia Fiesta celebration that year. Nangyari po kasi yun during the fluvial procession. So habang yung mga tao naghihintay sa pagdating ng pagoda ni Inang Peñafrancia at ni Divino Rostro, yan, nagsiksikan sila doon sa tulay, and yung stability niya is very yung integrity ng tulay kasi since kahoy lang naman, and according doon sa mga nung mga nandun, na talaga, as in marupok na yung tulay. And since maraming tao, yan, bumagsak siya. Kasi hindi na pigil ng mga pulis yung yung pagdagsa ng mga deboto. So actually yung mga taga dito and yung mga na-experience na yung Peñafrancia Festival, yung fluvial, yung traslasyon dito sa Naga, makakapagsabi po yan kung gaano dinadagsa ng tao, ng mga deboto yung events na yon. So as in yung sinasabi na hindi malaglagan ng karayom, so sobrang dami talaga. So lalong-lalo na po pag fluvial procession, kasi yung iba may mga healing sila, may mga request. Yan. Actually, may mga kakilala po ako na experience nila yung or nandito yung mga friends nila during the event. Kaya very traumatic po doon sa family ng mga nasawi and doon sa mga kaibigan at kakilala din.
And may mga kwento po after ng event na yung mga tao yung lalakad-lakad dito basa, namamasahe sa tricycle, mga basang pera yung ginagamit nilang pamasahe. Tapos yung iba pong mga kamag-anak ng mga nandito, narinig nila sa radyo yung nangyari. As in, nagtakbo sila sa tumakbo sila sa police station kasi kung ano nangyari sa mga kamag-anak nila, kung nandyan ba sila sa tulay na yan, kung nakasama ba sila sa casualty, kung ano-ano pong kwento. Yan, makikita nyo po, hanapin nyo doon sa mayroong yung about sa Colgante Bridge tragedy. Yan, mayroong website dyan, mayroong sa Google na pinag-uusapan nila yung mga experience nila during the collapse of the Colgante Bridge in 1972. So actually po hindi ko na nga binasa lahat kasi medyo masakit sa dibdib yung mga experience nila, yung mga meron din namang nakaalis doon sa tulay, yung parang may bubulong daw sa kanila na babagsak yung tulay kaya umalis na. So, and parang sinunod niya yung narinig niya na voice. So, and yan, after 10 minutes, yan, bumagsak daw yung tulay. After 10 minutes, nakaalis sila ng pinsan niya. So, marami pong kwento doon. If you are interested, you can check it out. So, check nyo na lang po. And marami po kayong makikita or mababasa na story about yung mga experiences nila during the collapse of Colgante Bridge. Yan. Yeah. And kung familiar po kayo sa kung anong nangyari that year. Yan. So actually 5 days after ng Colgante Bridge tragedy. And before nga matapos yung rescue and clearing operations. So parang bago matapos yun, si President Ferdinand E. Marcos nag-declare ng martial law on September 21, 1972. So yung Colgante Bridge tragedy happened on September 16, 1972. 5 days later, September 21, 1972, nag-declare ng martial law ang ating former President Ferdinand Marcos. Yan, buhay na buhay yan sa alaala ng ating mga kababayan. Yeah, but of course, that would be a topic for another day kasi ito ang ating focus muna. Yan, at bago pa po tayo maging emotional mga kabaryo, yan, lipat tayo sa UNC or the University of Nueva Caceres. So it's actually the first university in Southern Luzon, the oldest in the first university in Southern Luzon. So it was founded in June 1, 1948 as Nueva Caceres College. So hindi pa siya University of Nueva Caceres. It was then Nueva Caceres College. So it was founded by Jaime Hernandez. So actually itong nakikita natin sa picture na to, ito yung sa first gate. Yung kabilaan niyan, yung left and right, entrance and exit. Dito from where we stand, dito sa left side, if I remember it correctly, dyan pumapasok. Yan yung entrance ng mga elementary at high school. At dito naman sa right side na ito, yan yung mga colleges and yung mga visitors, dyan po sila pumapasok. Pati ata yung mga professors dyan din. Pero ito lang po, first gate pa lang ito. Meron pang ibang gates. So, merong gate doon sa likod. Yan, meron din ata dyan sa side. I'm not sure kung ilang gates meron ang UNC. So, actually, it has one of the biggest UNC has one of the biggest student populations in Bicol region kasi affordable yung tuition niya as compared to other universities like USI and Ateneo. So, yeah, would you believe po na itong
area na ito before nila to na-acquire is siya, kangkungan. Yan, siya, marshland, basta mga kangkong yung nandyan. And nag-start yung Nueva Caceres College. Nagre-rent lang sila doon sa Flor de Lisa building. So that was fronting the public kiosk doon sa Plaza Quezon, or now Plaza Quezon. So doon sila nagre-rent before sila lumipat dito. So bago napatayo ang buildings dyan. And meron pong merong museum dyan sa loob ng UNC. So kaya lang kailangan pong magpaalam para magpaalam doon sa curator. Siguro kailangan i-contact muna bago mag-tour dyan sa loob. So dito siya sa may right side, yung museum. Andun yung, of course, yung mga artifacts. So last time ako nakapunta doon, 2015 ata. I'm not really sure, but yan. 2014 or 2015. Yan yung last na punta ko dyan. I don't know where my pictures were anymore. And ito po, malaking siya, ilang buildings po ito, yung UNC. Ang nakikita lang po natin, dito lang tayo sa facade. So, kung hindi sana naka-online class yung mga tao, pwedeng pumasok siguro. And ito hapon na kasi, kaya hindi na din tayo pumasok. Hello! Pahinga muna po tayo. Pagod na ang aking travel buddy. What? Pahinga muna tayo dito. Yeah, at habang nagpapahinga po, yan, nakikita nyo yung building. Yan sa likod ng kinauupuan namin. Yan, hindi ko po pinopromote ha. Pero yung buong building na yan, yung land bank and yung pure gold na yan, that it was actually the former Capitol building bago pa inilipat doon sa Pili. So yan, wala ka nang makikitang trace ng old building kasi masyado na makabago. Siya, na-renovate na ng ilang beses. Pero ito po, mahabang building na yan, yung land bank, yung pure gold na yan, doon sa may unahan ng konti. This was the former Capitol building. So, andito po. Yan, hopefully po makahanap ako ng old picture. Yung picture ng ating former building ng Capitol para maipakita ko sa inyo maybe next time. Kasi sa ngayon wala akong mahanap eh. So, magre-research po tayo mga kabaryo para ma-share ko sa inyo. And hopefully, magkaroon tayo ng in-depth discussion about the city of Naga. Yeah, at dahil kanina pa ako nagdadaldal dito. Hindi ko naman ang sabi ko kasi mag-the night walk. So meron pala tayong impromptu na mini discussion about the historical places, historical buildings in Naga City. Yan. So actually marami pa pong mga old houses. Baka may mga hindi pa kami napuntahan. So hopefully next time ma-share namin sa inyo. And yung iba po kasi old houses, mayroong mga old houses dito. And syempre, kailangan nating magpaalam kung magti-take tayo ng picture at ipopost natin. Kasi magagalit yung may-ari kapag hindi tayo ask for permission sa kanila. So, sana po nag-enjoy kayo sa ating night walk and lecture. Night walk and lecture, diba? Kanina pa ako nagdadaldal dito. So, sana po may natutunan kayo kahit kaunti sa ating history. Sa history ng Naga City. So, actually po, yung mga old buildings natin, yung mga churches, and yung mga sinaunang mga
Yan. Mga ano sila, mga piping saksi sa kasaysayan, sa kung ano ba ang nangyari during the Spanish colonization, nung nandito pa sila, kung ano ba talaga yung mga pangyayari noon. So, sila yung mga andyan na sila, andyan na yung mga structures na yan. So, during the Spanish colonization, andyan din yung World War I. So, isama mo din po yung sa World War II. So, maraming mga buildings yung nasira during the bombing, and ang ibang mga structures po dyan, yung mga ibang mga buildings, ginamit na kuta ng mga Hapon. So, during the World War II. So, marami silang na-torture dyan, especially sa Ateneo. So, maybe next time we're gonna have an in-depth discussion about that. So, maghahanap tayo ng expert pagdating sa field na yan. So, yung yung mga buildings na yan, sila yung nakasaksi sa kung ano man yung mga nangyari before. At sa kung ano man yung mga nangyayari sa ngayon. So, makikita mo sa nila, marami na silang napagdaanan, marami na sinasabi nila, marami ng bagyong napagdaanan at nalagpasan. So, yeah, at hanggang dito na lang muna po mga kabaryo, kasi napapahaba na ang ating diskusyon. Namamaos na ako, kanina pa ako dito nagdadadaldal. Yeah, maraming salamat po sa pakikinig at sa panonood. Yan, sana po safe kayo kung saan man kayo naroroon. Merry Christmas and Happy New Year sa inyong lahat. So, next time po, samahan niyo ulit ako sa paglalakad-lakad. So, pero baka hindi na sa Naga City. Maghanap tayo ng mga ibang historical places. Yan, and salamat po ulit. Subscribe na po kayo sa aking channel, yung mga hindi pa nagsusubscribe. Yan. See you on my next video.